Uy, dito lang dito. Sunod-sunod ikaw. Huwag ka nang bababa. Yan lang. Bye. Wala kang tsinelas, nak. Madumi yan. Dirty. Dirty. Short truck. Not truck. O, basura yan dyan. Not a truck. Hulog ikaw, ha? Shout out sa isang viewers natin dyan. Shout out sa 3 viewers. Mega love shout out. Patamsak po mga kawaray. Morning po. Dami mo. Yan na lang, ha. Sunod ko lang si mama. Wala yung isa. Dalawa to eh. Hindi yung isa. Pero? Yero? Saan ba ilagay yung yero? Taas? Dalawa to eh. May dinagay pa to dito isa eh. Iyo tayo mga kawaray. Saan ba yung isang kuwan? Oh, oh. Gulat ako sa'yo na ka. Saway ka. Salamat, Doy! Dinobli ni nanay sa ingat niya. Kung sinelas ka, ikaw ayaw magsinelas. Uy, mabat. Ano yan? Bakit ikaw dali? Ano, ano? Ano sabi mo? Mama na yan.
Shout out sa 22 viewers. Magalob shout out. Nahulog ka nga. Asan ba sinelas mo? Bakit ba hindi ka nagsinelas? Ha? Sama mo nang mga aning baga. Aywan. Dili man na. Katong lisda gapon sa lato. Ito takang Matara ba na dyan gabi? May nga akong giablihan ng puntahan mo. Ano ka na? Katawa ay sige ba nga nagpiyong. Oh, mga gitabunan kayo. Sige, magkatawa pa. Balik na ako ito. Saan ka punta? Ikaw. Ba't ito pinatay doy? Hindi. Palitunon, malagay pa na yung mga kitawa lagi pa. Asa may slipper mo? Kunin mo yung sinilas mo. Kunin mo yung sleeper mo na. Sinilas ka din. Ay, may langon. Kaan lang niya siya. Nanay nagpupun. May galis. Ay, ano? Balis. Ah, mamo. Daw pa yan. Daw pa yan. Bago ako kuyawa. Turo sa'yo niyan. Bilo pa nga yan. May mag-ilaw. Ulit kay di ay. Ulit kay di ay. Hadlok ka nag-ipit ang ilong. Magpahawid sa ilong. Allah. Ba't ka binalik yung kahoy? Ba't mo kasi binalik yung kahoy? Masyado na tumataas yan. Mamaya mo na ibaba pag wala ng ano. Hindi na nag-aapoy. Pwede mo lang naman ihiga yung ano, yung hilublas eh. Ba't paghigdar ng halublak? Ano mo kasi? Yan mo dito. Iangat ko pa. Ano? Sa akin na. Tikan na. Ikaw, sabi ko sa'yo, umalis ka dyan. Yung ganun ka naman. Dito, sabi ko hilaw pa yan eh. Kaya manilitila po yung ano. Templado man. Ay, ay, ay. Ano yung mga kumagagmay? Kung kung naihawa na yun. Kuya ko dahil ito. Laki ng butas. Eh. Yung Di ba mali. ito yung dinubli nyo? Yung ganyan nga, wala. Screen Nandun yun? nga yun. Nandun na sa saingan ni nanay. Dinubli niya. Maligo ang nagawal niya. Yan na lang. Baso lang yan. Yan o. Oo, diba? Yung matigas eh. Dinubli. Yung mas- yung mali. Sabi mo. Bawal. Ano yan?
Hindi, may ginagawa sa papa. Naman. May gagawin ako yun na masusunog yun. Amoy ka ng lupa. Mainit. Oh, sagad. Oh, yan. Yan ka lang. Hulog ikaw ha. Ano na? Ano lang ikaw? Yun na nga lang mamay. Lupot yan. Sa ilalim ng ano. Ito ilagay mo sa ilalim. Wala na eh. Agay. Agoy. Ano na? Agay. Sa masunog. Mama. Sabay punas, ikaw nga nung laway-laway dyan. Mahulog ka. Wala nang ano yan, May. Mamamatay yan, di pa maluto. Ito na. Tulog mo. Oh, yung anak mo. Kuha ako ng anong plato. Pag ka na pumunta doon ha. Yan lang ikaw, asus. Uy, kita. Carrot. Yan, tulog. Oh. Oh, ito na yan. Nagdong ka mainit. Ano? May kunin mo nga yung anak mo. Ano ba? Magulong ka doon. Sige, subsub ka doon sa baga. Mainit nga. Tara, tara, tara. Halika dito mama. Ayaw mo? Dali, kaya nagugutom na ako. Kain ka? Ha? Kasi nag-ano na sila na ng isa. Oh, ano. Mainit ah. Ay, sayo. Siragat niya. Kain ka na? Kuha ko kanin doon. Kainin na po. Nasipa mo na sa cellphone ni Papa ha? Kaon lagi kami. Kain na siya oh. Oh. Ha? Dali, dali. Dali, dali ba? Ano gawa mo? Kaya na, hindi mo mama. Hey.
Kawawa naman. Kawawa ka naman, be. Talagang nilapit yung bunganga niya doon sa... Naluyo ko ang luya. Kain ka, be. Ato yung pagkaan kayo. Mabusog siya. Hindi ka pakanon, di araw mabusog. Di na yung pakanon. Ayan mo, para baboy laglano niya. Para makakingan natin. Dok, dito. Sampo. Sampo lang yun. Ulit ha. Di nga, dito. Ibawang din ang kamamusturya. Isa. Riyan? Ano na ako yung gusto pa rin taruan na ako. Madruwin. Reklamo, sige lang. Kaya di ko na maong. Gatan. Dito ka na. Bele. Oh. Sabi lang niya, Bele. Nasusawan. Nagawa pa lang yung nanay. Kuha mo yung danan dire. Ano? Sabi, karit ang tangon. Ang tanga ng dapat ay gamay. Kaya mo nang gutang ito para matibay. Ah. Sige, tanggalin ko. Tanggalin mo. Tanggalin ko. Kasi, Ano na eh? Ano dito yan ay? ako. Tanggalin ko. Dito. Pasyong tanan. Di ko ka. Nanon di paglisod. Kita, wala ka magbugilis. Kita ang dagkagid. Yeah. Hadlok kita ang kagid. Eh, hindi ka good. Sagatan yung food dire. Dire, naon dahil kay katong sa Facebook ko dire po. Asa man? Ito yung mga kuha agod. Balik sa rin. Balik siya. Subscribe ka. Balik. Nako, may na. Galing mo talaga na eh. Piste, mamagbuang nga ka. Di lagi ko na naman ang ilang buwan. Bisan na sa mga natin. Bisan na. Asa man ang tatang gitang gibalik lang kita na diha kay arong malig. O doble man na mo da na malig kunay. Manusot mo na ay. Di malingkuran. Di malingkuran. Siya man kapa-kapa. Nawa na diya ah. Hindi rin ko gumuwat ni mamulakaw ka. Ah, tanin ba? Banggi nga kita na malubo kung yung buong mulakaw. Ano ay ditong para pa mo kung show. Shush. Cheers. Naku ito! Be! Isan mo nga daw. Nak! Mau Jadi kuwa sa lumakaw nga kung balik tapos sa tindahan kay di lagi mako iya. Ay, paplagi ang gusto paliton ya. Biskwit mo. Lakaw na ba? Nanahog na Go niya. Belen, di lagi maggatas og ulam kay nanay ulam. kay ila diha ko pa yung Buang di ko sigan ha. Bele. Ay, sus, babaliktad yan. Bele. Lan lan bata. Yan mo kuan. Sabi na daga ang inahan. Nadainahan nga daga. Single man daw siya, parang single na. Pasikap sa mga aka. Kilingon ko. May sugman ikaw. Ay, bangkod ano? Ay, wag ulam. Kuha atong anong food. Kuha. Kuha atong food dulu. Sa plato. Malipay ng gato. Carlota. Ala na tanong diha ah. Carlota. Nangan-nangan mag-animal. Ano kung kumanawa ng ice pop ha? Oy. Lipay masih ko si Dodong sing ano Dodong. Madunggan dyan na yung mga pamalitas dyan. Video ba? Ay, naabitan mo live. Bilang yan. Bilang yan. Bilang yan. Yan ang natural, walang halong chemical. Ano sa mga Olas. Tony Official, nagdalaw shoutout.
Ah, Shot. may ano ako? Wala pong kain. Shot ko no, hindi pa shot mo shot, baday kuha na na nga. Mga hinog. Lasing na naman tayo niyan. Ha? Paglingin yung sa kong bay. Dati yung pala mamay na tinungkol mo. Wala mang buhay yung ano na yan, usok lang yan. Katawan na malunggay lang yan eh. Saan ba? Yan ang mahaba. Ano, ano mo laban? Yan may naglaban. Eh, laki-laki ko. Wala yung mga mahal. Nakito ka! Saka dito. Ayun, Isa man dito mo sa ganyan ko ingon. Yes, naman yung mga ingon-ingon. Nabuk Alfonso, abli zone. Dami ang sasunso.
tapos ang gidang hagol. Madala eh. Nay kang nanay gatong na lami ihigda to kay Wala ito to. Sabay yung lagi baldi dito eh. Charno. Ang baldi dito ikaw. Dawa katong walang laman nito. Pulutan si Marmar ah. Ano, lahat? Pulutan si Marmar. Ano? Ikot-ikot pa kasi siya doon eh. Kaya pagdating niya, wala na siyang lakas. Tama ng tubig. Ato to. Kuhaan baldi to. Butang naman yung dito. Iyakan pa naman mo pag dumating yung papa ko. Napatakas ka kuha dayoy. Dumating yung papa ko. Yung kuha Ang dabi ni Papa. Dabi. Upskill. kami. Hindi mo nag-JC doon. Naka-vlog pa yan lang. Sa babaw? bakit binalig? Ilaw pa daw ata eh. Ilaw palas? Yun. Sabi mo ba? Yun na, luto na yun. Yan na yan. Muna yung ano. Sabihin na lang yan. Dinalian yung luto. Kapay ka sila niya. Wala ko yung kuhaan. Buya sa ididan niya. Hindi yan. Hudor. Sinugbayan. Wala? Iyot ka. Pansar mo ka pinagba. Damay kay hinako nila pinagba. Yeah. Pinagbang buwad ba? Ay, okay. Pagkagalin na human. Hulog ikaw ah. Kaunan sudah na to mga isda. Sinugbang maer, sinugbang buwad, sinugbang taong, Puro man. Dayang. Pagkita na ano. sinugbang dayang. Basta rin damdam sa lawan ka ng mga isda. Buwan, Sige nung tag-isda. gaboy na yan eh, kay nagpaboy na ito na wanita kay nakakalaman, gandong ganda. Sarap yan eh. Sarap. Ano oh. Yes. Sarap. Mahulog ka dyan. Doon ka lang. Iyak na naman. Ayaw niya yung sinasaway siya. Ano ba? Yun dyan. Kapag niya sinasaway, iyak ka. Wow! Kumabansin naman siya oh. May sabaw dito may. Mama yung kumain na. Ay, may naano ko yun. Sabaw. Walang sarap. May sabaw din ba? Yan po na yun. Kak, mahulog ka ha? Maganda tayo ulit ha? Diyan na to. Ano daw? 1.5. Ano lang? Ano?
lang, para marami, 5 piraso, apat. Ako man magpalit ng litro. 5 litro, ano? Wala ba litro dyan? Family size ba? Ano ba naman, 25? Big size. Ha? Yung ka banda doon. Dahil naman, ano, bibili pa rin sa malilit pa rin. 1.5 na. Oh, Magkano yung 1.5? Ha? Ipit lang. 85. O, bili ka na naman daw. Kasi yun, pwede mo itong ka. Hindi pa rin gusto mo sukling ko, ha? May sukli pa di ba, Mar? Hungit sa ma'am. Wala na? Hungit sa masundan ng Ilan ba binili mo? Sak. Oh, may sukli pa yun. Sabi mo, 20 Kaya lang. Oh, idagdag mo na yung bili mong Oh. coke din. para tatlo na. Wala pang mamaya pa natin. Pag lang yun. Magkano ba isa? Ano? 20. Magkano ba isang coke din? 80 daw, di sakto, tatlo. 80 ba? Ang sakto na tatlo. 80 ba? Pag 80 to 40, 75 to Manila eh. Oo na. Inaatatlo. Sabi mo tatlo pag kulang ba, dahil ganyan na. May reklamo ka daw. Naapa, nakapalag ka ni Mighapon. Ako nagpay ka to, Sprite. Anong to? Napon sa pala sa Sprite. Nasa na si Daw, nasa sa spring. Bala nagbilay mapalit mo to. Basi ginigabot diri, basi yun na naman yung plane. Pay na, mazabo na pa. Nagihiwa. Ha? Asa man ay? Gunting binay kay, gunting yun. Sige, di Grabe. pangita gunting hawa, padalagi gunting. Grabe dyan si nanay, oh, pinangga dyan taga dyan. Isa ra dyan kayo ay taga-kaway tapos parida. Ano na, Bawal eh, nanay mo na ay. bawal ng baboy. Makaon naman ko, kahit lamok na. Ang tawag ni Rodel din nanay, ay, sara man ang biyanan nga ba pa? Ah, naman ay. Ikaw, Mr. Rodel. Tama. Gano'n naman. Ito may gibot-butan nga nanay. Wala na tayo ako. Sa pinigam kita kay Surya ng binanay. Uy, kunting. Nakadungo ka ba ko? Wala ka dito na ko. Niyat na ko. Wala ka dito. Baka pa dyan kayo niyo ng sobra. Kaon naman. Oh, magkano? Kabuto mo lang. Lagay mo dito lang yung... Where Wala is pa your... tayong mga sakit. Ito mo vlog na dito. oh. Where's your vlog? Where is your vlog? Hanggang na. Oh, sige. Ito na to? Oh, luto na yan. Luto na yan. Sinigilaw ko nga yan. Pinikilaw. Ano yan? Sarap sana nung ano. Yun. Yan oh. Ooh. Alang, kasunog-sunog. Galing mo magluto. Hindi na sunog. Sunog na yan. Lututan. Kaya mo siguro sa rin si tatay. Palit ako sa kabuok. Yung rado na pa nilagaan sa salinan. Ayaw sa rin, tulong ka po. Wala ba ito na salinan na to? Kung ano? Salinig ko. Pagkulit-ulit. Oh. Alam mo, may product yan. Ganahan tambok. Boy, Marihan si May. Nga. Dati daw yung mag-away kay May laptan ni Dam. Kung pagtugba may. Namang gudang blaka sa... May paitatag pero raon mo. Bugno ni Iday. Ano ba yung laptay? Ang magray mo? Pero nilaga, lagi mo kaubag tambok. Buod mo nilaga o tambok. Yan, niradol tinagba. Lagi ang gadag. Yaw-yawa mo kamukaon. What? Wala ka mo. What kung masudla ng Alfonso? Buot naman lagi na. Tingo kag. Yan, bawag ansa. Dati bawag ansa ng horot. Bilat ba ho? Ay, bawag din. Lami. Tugas ang bilat ng kaon na gani. Lami. Nag, dinala mo yung isang ano doon? Lami. Yung pilites? Yung pilat ko ng tirado sa bahay. Ah? Dapat lagi, nagdaan mo daan og mga inom dere. Mamaya na Hindi tayo. natin palit-palit. Mamaya na tayo inom ulit.
Yeah, susunod din yung anhe, magdala na kayo isang karton. Dito na natin din. isa lang yung ano na yung ano ba? Mais. Ano. Dagdag na tama na. Nirespeto ko. Ilan yun din. Sa kayo. Bade? Ako ano. Bade lang din. Ito ko na daw ng nara. Ito. Ito dala malaki, tira kalapata. Ay, patay! Ang kuana ko yung patay! Ay! Nahuman na kagawa, kanana pag! Ay! Ay! Upawan! Dangina! Dali ka kaan na dali-dali! Ayaw bigay mapriso ka be. Gwapa man ka ka, nang lipstick man ka. Mapriso ka. Mapriso ka. Kanang... Di man iya. Di man iya sa to. Ganda ang bata, dali! Kain na. Bibiyoy ko. Saksi mo ha. Saksi mo ha. Mapriso. Mapriso ka. Mapriso ka. Gaya na naman. Ewa na kayo nung Wala pa si Marmar. Nagagalit yun. Walang kain pa. Eat. I eat that. I eat that all of it. Ano ba Tagalog? English yan. Kainin ko. Karto. Ako kaon. Dali ko yan. Dali ko yan. Yara, kayo. Nay. Ya. Nay. Sabi ni Putot Nay. Sabi ko kami, I eat all of you. Kainin ko lahat. Ano tama yun? Sabi niya, mandam ko na siya bago ko umuwi daw. Nag-ugas daw siya. Hindi daw ko kumakain. Ako ining uli ng kalua. Lasing na tong tao na to eh. Lasing ka na las? Di pa. Kain pa lang tayo. Ngam di kamera di ha. Kanina pa naka-video eh. Ayan pa lang yan eh. Ano siya ni angay si mga law pa. Oo. Ah, lagi butang na. Ya. Ano to bang nimo? Kataybaw Di sa akin yan. Ngayon pa lang, naliktad niya. Ako no, sa ibo. Sa iba dagan pa na ibo pa narito ko. Ano to? Blab. Di naman kita si nanay. Ah, dadun ay pwede mo sige naman mag-away. Dadun ko na lagi. Ikabukan. Ano las? Kita las? Mag-swimming ko ta dalan ko na nanay. Marlo, ubus na! Higop dito di kay paborito dala nimo. Kasi magpinuday na siguro dito siya. Anay. Toy. Bulintan ni ko din mo. Ano limbaron ganggang tanjo epe. Kisa man. Nag-away ganiming ate. Ya katupong ningan to nandito sila sa bahay. Ning lakaw mo lagi to. Tumbong nagmarman na ho. Naglalisay na po kuno sila. Nilayasan po na si Bagte. Dahil si Bagte. Nikaugma na ko na sila muli. Nati nga, pagkaling chat na asar ako na ko kay muli na ko na sila. Oo, neto. Naglalisay. Ito sa sila. Ang ganda na magdumot na ka nanay. Kay karon. Ganyan tumig na santo. Natingnan ko kay ko ano sila sa Bulacan. Tawagan ko ko ano din kay Lante. Huwag daw. Ano ba? Lagay mo rin sa Wala ka dos kaldo kay wa gani gamit ko nanay. Asan na Ay, sa gupi. Di na kasi po asawa. Eh, ibog na bak nanay ugat ka. Ikan ya, pagdiman ilang mga bano. Sabi ko, isang dugo lang kayo, ba't iba ka? Ano kay kaibaw ka? Di, ano mo kunin? Wala na ba na yun? Isang dugo lang naman to, bakit iba siya? Ha? Ay. Lagi malinig yan dito. Ano yan? Ha? Mapadpad yan.
Mark dyan! Halika rito. Huh, isang oras na pala. Shout out sa inyong lahat mga kamaray. Tapos lang kumain. Hoy Rian, saan punta mo? Shouts. Ah, juice na ba? Kumait lang lang. Ah, mabait naman yan pag tulog. Ya, galit na naman yan, yari ka. Mine, masunog na. Ito na ata yan. Sarap ng upo ko dito, may tae pa lang ang ano. Isa rin niya si Bagyo. Marami man yung ano. Hindi ko na siya yan, tantarong ko no yan. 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 Tantarong ko no ni mama si daddy. Oh. Batinar. Maligo ka ha. Mine, pupunta sa ano yan, no? Oo. Kaya na-slide na out. Yeah. Iglay, balagi dyan di kasi. Oo. Wait. Ano to? Ihawin natin to. Ha? Ihawin natin ang puto mo. Shout out sa isang... Huwag mo pa kanyan, Rian. Amoy araw ikaw anak. Dali, tingnan mo din camera. Shout out. Amoy araw na si Mark yan. Ang kuya.
Init ah. Init ba? Ano? Wait lang. Wait lang. Ano ko lang tapos. Siguro, iawa ko rin, eh. Yan Hindi ikaw ba ha. sa'yo naawa ako na rin? Ano marami pa? Yung ipit, yung mga sunog na. Mark Jan, huwag ka na pupunta doon. Kita mo sa Anong oras na? mga away noon, awa ang awa ako eh. Diyan away. Away. Umuingon ko, awa ko mami. Si mami may nang siguro. Ari siya kampay na ha. Away ko ni mami. Ang ida kay awa. Ano pa rin kayo? Mark Jan! Huwag ka na pumunta doon. Anong oras na? Nay! Nari na ibilin sa tispen. No, masyan. Masyan. Ida tong kasusian. Mark Jan! Ay, sa kuno to, kaya nani mo nakita. Nabilin. Boy! Sabi nila. Uy! Huwag ka na pupunta doon. Isa. Tomat gan. Ano, pag mag-swimming tayo, yaman natin. Uban na ito mo sinta ba? Mark Jan!